We are the Pineapple Family! Hi, Pineapples! Good morning. Ay, hindi nagali morning. It's already noon. Today is Monday. It's holiday. I'm here with Mama. Gaganganga na si Mama. Okay, nagutom na siya. Napakaon ako sa iya. Sa akong vlog, ma. Hi! Hi, Anay. Wave naman. Yan. Hi! Flying kiss. Na. Flying kiss, B? Very good ba? Good job, Mama. Kaon na? Kaon na ta? Mag-una ligo, gapagwapa na, hamot-hamot. Paano man, no? No? Ha? O, kaon na ta. Sige. Amo na na. Sudan is pinamalhan. Favorite mo na, Doy? Hindi. Nani, ano? Balo na saya. Ito na ng alas 9 ng umaga ngayong araw. Ayon yan sa post ng maritime security expert na si Ray Powell. Kaya posible raw ipangharap mo naman ang mga nakapost See? sa bagong resupply It's yummy. Let's eat. sa Ayungin. Ready na namon nga schoolboy in uniform. Suksok mo, ID. Ang bag mo ako pagidya. Gwapo ba? Idulong lang sa classroom ha, kay kabugat gid sang bag. Kiss na, Mami. Bye-bye. Chulo. Bye. Good sila ba? Gobra sila sa ano ba? Yung assignment ba? Mo na ang map mo? Ikot may konta. good life kung layo. Layo, balay mo eh, no? Ne? May balay-balay. House. School. Ano nang LIS? LIS. Lawaan Integrated School. Yung VS. Stadium. Villarreal. Royal Stadium. Okay na, grade 3 mo na. Grade 3 di oh. Lapaw ka sa ano. Pwede video. Road map nila kung ano ina siya. Halin sa ila house, pakadto sa school. Layo-layo, guys. Ano? Ay, nag-burn out! Ito ang aking bahay. Tapos, Hindi ko kabalo ng Tagalog. ay, ano na lang? Iligay nun. Kag ko ng Ilongges. Una gid sa guys, so siya lang isa oh. Bye-bye. Bye-bye na. Behave ka na. Behave. Bye-bye. Hello guys! Hello! So today we are going to the... Uy, ako mag-vlog kayo, may nag-agi nga tao. Makakato kami sa school ni Baby Pineapple. And kay mi nga ma-lunch siya, kay dulong na lang namon dayo ng iyang lunch. This is his lunch box. And ang iyang mga requirements, ipasa na lang namon. Ready na natanan. Hapit naman kami di anay sa Banica Seafood. Kaya may kin-order kami tinga-uga. Last day na lang, sir. Next, number 4. Happy ka na kay ano na, mga sakutan na sudan mo? Hindi na ko konsultan ko. Here kami sa City Mall. Kaya mag-grocery kami sa Mary Mart. Para barato.
Region 2. Region 2. Hi guys, pressure kami guys. Kuha ko chips. Nice one, Harry. Sweet chips. Ala. Ay, hindi. Din. Thank you. Ay. Right. Banaman ka, hindi na mag-vlog mo na. Groceries naman guys. Kuha ko candy, basta barato lang. Ala. Sila dito. That is candy. Killer niya. Sila siya. Ako lang pinita. Parang marshmallow. Pili mo naman. Asa. Ay, kuha ko marshmallows sa Chubby Bunny Challenge. Isa. Pasagot ko. Yung pasagot ko. Ay, sus. Sila direksyon. Ay, oo. Sakto. Sala-sala na ko guys. Ang big. Hindi man ang big. Parang big. Big. Ay, sus nga. Nagakulog man ang kami. Bugat ang cellphone guro. Ay, si mami to ah. Si daddy to ah. Si daddy may cartoon dito kasi. Aray ko na. Ano ang sayas? Katag ko na kay mami. Liwot-liwot na kami guys. Nakita ang tinganan. Libot-libot lang po diri. Papelo. Wala. Natawag sa libot-libot lang. Ano si mami? Kita siya. So, mami. Milk of baby pineapple. This is the milk of baby pineapple. Lactom! Takyan naman! Si daddy din. Lactom. Lactom 6 plus the Kenemen. Si daddy. Ay, ko ba? May taon. Malibot-libot lang kami. Pangita kay daddy. Sa utang ko ng akong kilo. Nice. Oreo. Nice. Si daddy. Dad. Mabakal ako. Blueberry. Everything. Naman. Daddy. Oops. Di gali si daddy yan. Ang cupcakes gali niya. Ang cupcakes gali ni mami. Abi ko rin kita yan na si daddy. Or guys, tawak lang ko. Or baliktad. Ano ko di nagano video pa. Nagkahawit pa. Hi guys, I'm gonna challenge myself. Oh no! Hi guys, I'm gonna challenge myself. Bye! 24 hours. Bye! Harvest ko no si Daddy Pineapple sang amon rambutan no. Alang-alang pa man na iban. Pilian lang. Pula-pula lid eh. Pula-pula. Loo. Taste test be. De. Hi. Tamis? Nagkigang kuriit ka ha? Tamis kuriit? Ready na mga backpackers for tomorrow. Sunrise. Morning. Sunrise na everybody. Kagina pagalitamon. It's madulom na may ito. Good morning, Atlantis. Morning Atlantis. Moving Shout on na out sa Rob. Anyways, kapakato na kami sa may port sa Ahoy. Nung dumaraw na 5:50 in the morning. Nagaling kami sa balay 5. Bumalik pa kami kay nabilin cellphone ni Bibi Pineapple. But 5 kida nakahalin kami. Tulong-tulong pa kagay ng 5. Ang bali Bibi Pineapple. Subong lang sa karong kita sa world nga closed. World nga closed. Kaya mga establishments wala pag-open.
We are here na. Pag-ubog daw si Baby Pineapple, si Daddy naman nagawat na ticket. Tsara ng, ang port. Wala pa man ang barko. We came early. We traveled very early in the morning. Ay, ano na, oh! Ang bako. Excavator. May excavator to ho. Excavator. Anya ang mga grass, mami. Ask them. Yung excavator na Okay. nagkadto da. Wala ko na madilig para kuan. Basic. Medyo ano? Ay! Para galing yung zoom no. Galantaw kami sa excavator. Abot kami di mga 7:10. So we're waiting, eating arroz caldo and Aras kaldo. puto And I want. and ako also cup noodles. Ako na. Ayan yun eh, baby pineapple ko no. Ano na flavor? It's bulalo. Yeah. Yeah. Balo. Expensive kasi gusto nila cup noodles. It's 50 pesos. Wherein 50? No? 50? Tapos ang arroz caldo, 30 pesos lang. Namit pa, may egg pa. May mga email na naman ko doy nga may mga copyright na naman naton nga video. Ang Cebu naton nga mga vlogs. Ayan bota. So muna nga nang lately wala na ko gagamit sa mga background music kay biskan mga years ago na yan namon nga video yan nagka-copyright subong lang ga-copyright lately damo nagka-copyright namo nang hindi na ko magagamit gid sa mga sa mga background music. Tayo ng barko coming na siya. Ayun na. Edit na naman ko i-change ko na naman tong mga background music. Tatlo gidya ka video ang may copyright. So subong adlaw lang na nga ginsend ka notification pero ang video pila na ka years ago. Ay nako. Mami, ang ilasang wala or anong copyright Meaning ila gid na as song. na ang YouTube late. Mood gani, mo na gani. That's what Kasi kina-check ya every channel. Hindi base ko ang owner sang music lately lang nag-file sang copyright. Bye, excavator. Kaya na mag-aawad ba karon lang tama istorya naman. Si Daddy may siomay naman nga dala ko. Di mami, malaan niya pag copyright pero So once nga na-file na nilang copyright, hindi, once na-file na nilang copyright, tanan nga nagagamit sang song ginahatagan sa notification. Kaya muna. Daddy, tatlo na naman ka vlogs from 3 years ago. Ang copyright na naman. Hindi na ko magamit kaya ng isang background music. Sulod na kami sa barko. Dapat ako pa Sarah. Tao. Ano? Raw ay buko Malami ganing ko po gwapo. Kay Coco Martin sa unahin. Hello. Almost there. Out and about na. Out and about the view. May isang clouds. Pogi! Sige na! Sakyan naman yung barko. Bye-bye. Almost na sa barko. Ubus na. Trail mix. Touchdown, Malaysia. Malaysia. Liga, pag pa Iloilo, ang balya Singapore, subong Malaysia naman.
sa sulod 888 nga ano kami, ulat na lang kami oras. So, check-in sa hotel at 2 p.m. Hotel pa? Motel to subo ay buwas dapat ay nang fresh ang aton nga faces. Ay kami sa snail tea diri kami matulog-tambay anay kag ma-drink sang grape yogurt nga request ni baby pineapple. Snail tea. Yummy. Nami lang nga ano, nami snacks nila o tempura. Dahil na kami sa Sea Breeze. Dili kami ma-stay pero wala pa parking yan. So, init ng panahon. Char. Rahim na. Laya, wala sang dala. Ako yan, nagpapakintol pa yan. Mga tunog ito. Hi guys, natulugan ako bago ko lang ako bugtaw. It's 4 p.m. and we're going out. Kung bugtaw nga nag-alaray sa SM Bacolod. Ay, hindi sa IDAS and it's gonna be worth it. Iba kaon kami tudo. Apat ka kilometro nga daling lakat namon, no? Ano na, ma? Ay, naman niya. Ubos mo na. Barbecue and rice. Duwi pa yun na? Let's eat. Back in the hotel, ang dessert is pomelo. Ame, ako, be. Sunod ka o sini. Daddy. Namit. Lumit. Nanon. Lumit din man niya. Open road, this is where the X5 really shines as a perfect timing cruiser. Switch this thing to sport mode and prepare to have fun with all that talk. Sponsored shoes. Sponsored shirt. 8:40 a.m. na and ready kami kay ma-check out kami at 10 a.m. 12 pa man ang check out kaning kay today is our appointment day. Niya mo na room. Today gidyo amo niya appointment day ganing kay kung kahapon kami kung today kami nagbiyahe kapoy so kahapon kami nagbiyahe pakadto diri sa Bacolod. Then after matapos amon appointment, we are going to La Carlota. Ay, pineapple! Nakashade of red kita gali subong. So, room tour gamay. We're about to go na. There you go. This is the room. Saan CR? That's a CR. Wait. This is a CR. Nalapan Manila CR. Very comfortable. It's only one pilahan? 1,000 lang, no? It's 1,000 pesos per night here. Out na. Let's go out. Double check everything. Wala na may nabilin. Okay. Ako ng laptop. Bye-bye. Okay na ang daanan. I-check pa man na nila. Fires. Doy? Here kami sa Robinson's Place. Bacolod. Department of Foreign Affairs. Pero sa gamay lang na yun.
doon sa Kalayaw. Baby pineapple na nag-previous ng Jollibee nga chicken. Yung Jollibee siya kami. Makadto kami sa Kalayaw. Bye-bye. Bye. Delivery. Take out lang kami. Ma-dessert na sa Kalaya nga Oreo cheesecake. Ako niya, ano ya? Pecan caramel. Later ko lang ni kanon niya matapos po lunch. Doon si Daddy, bili ni Baby Pineapple. Yummy. Conis, Kansi, and Sugba. Ma-picture-picture. Makuha lang kami ni Dana yung video-video. Ito to. Relax ka dyan. Ni Daddy Place. Tuntog ito. Dako manggali. Sabay na kayo? Bay na. Bay na doy. Oo, gani. Gani. Sino yung ngalan? Sino gani? Oo, ano? Si Choco. Si Nana kag si... Si Nana kag si Nono ah. We're heading to La Carlota na and we're eating the cake. Daddy pineapple na ano na oh. Car wash. Ang 5 peso lang na balaw. What can you say about the cake toy? Which one? Oreo cheesecake or caramel? Oreo man yan. Ako niya. Pecan caramel cheesecake namin. Namit mo. Pero dahil gahod ako. Happy palog boys kayo mga bakal ice cream. And then the canlaon. Ikaw gilang nagkakapit-tapit. Gana, ikita ikaw ay sumangda niya doon. Sige lang bala. Canlaon na lang gani. Oh. The canlaon is there. Oh. Then resume ta. Naraya ulo. Pwede pa. Hindi na si Mami nagpuro-puro ka. Sa lakyan na. Sa lakyan na yung kapuro. Home na. Nagranha na. We're home sweet home. Good morning. Hi. Yes, magulang kami tapos paninda. And may nagyan kami nga durian. Mabay sila. Daddy pineapple. Muna mo na panindahanan for today. May egg and so many more. Ito pa sa likod. More stocks for the house. Durian. 300. Tama durian, 300 pesos. Kung itong doon kabilog. Ano mo? Tama-tama durian. There. Grabe nga. Tingka ila. Mami, pag-oy. Ano nga may iba nga ano, no? Ito nami, oh. Pero hindi na dunot yan, oh. Hindi na dunot na. Dito ako na... Yun, ikablakan yun kay... Nami, itsura ko. Nawasak lang na yan kay... Yung ano, punta, ampun, na may... Baby, first bite, bihat. Vitamins, oh. Ito na. Ano ka naglan na yun? Ano na? Ano na? Mula ah. Ano siya? Nervous ah. Para yun. Ay, nahan kayo nag-a-assist ko to kay nanay. Plastic, label de plastic. Mayara ko to, plastic. Ito ko to plastic na ano, sa Okay na na. Birthday celebration ni Manang Bless. Sa pamamulyo sa atong tour. Sige na. Yes, Lord. Lord, thank you for this wonderful afternoon, Lord God, 27th of August. Lord, I pray, Lord God, that we're going to... Nakatagtagin ka niyo? Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ay, wait, ano ha? Candle. Duwe, dala na di ka na.
Eat na ka, madali na. No, may sugar yun. Ato, ano? Kutsara. Hindi kami kaalang-alang kami di mag-agi ito. Kabahagit. Oh no! Atong una nakalakat na to gali. Patawa yung taan na yan. Baha is real. Putahan. Sundan lang tong kuwan nung sang auto eh. Father God, bless us, O Lord, Father God. We entrust you, Lord, nga makalang puwasi kami diri, Father God. We know that this is going to be okay. We'll get this through, Father God, in Jesus' name. In Jesus' name, Father God. And amen, Lord. Thank you, Father God, Jesus. Amen. Uli na kami, rin na kami po. Smile lang yan, pero wala lang. Travel tip 101. Yes! Balon sang kimpit kahalayan. Para kung may snacks na hindi maubos, kimpitan. Just like that. Right? And makadto na kami sa barko. Ng barko. Here na kami sa may San Rafael and it's raining na naman diri oh. Ay man diri ang bagyo, ay di signal sa Visayas pero grabe gidyang ulan. Okay na kami sa Rafael. Okay na lang ako video dayon kay. Ay pa ang amon nga lansones. Wala galing na video ang pag-harvest pero this is from Lagranhaman dito sa Ogsarana. Hamot-hamot git. Lorian. Nag-divide na namon ini sila para ma-party sa mga family. Duwan na lang bilhin kay ang duwan hatag ng isa kay atan boss niya kuno kwaon. 我姓石，无论何时与你相识，我都直。我姓石，执笔写词犹如骏马在